Junior Ama, somebody needs your help. Gusto mo maadto ako di? Sige, pag din niyo ko maadto sa Ilonggo Aspins. Hello everyone, we are here at dog shelter. Hello, Manang Jome. Good morning. Gusto mo na pala makita ang dog sa shelter? Nag-start pag yung dere, na nag-ano nga dito po, din yung Ilonggo Aspins, kinagambak siya samba ko ng kada drive ko, duga struggle, balang mga ido, kung makita ko sa mga subdivision, ting wala daan, pangita sa kalanaan, bala. Temo to tayo, namba ko, whatever siya, samba ko madala ko, bidog po, biking makita ko sa punduan ko pa kanto, kasi na, may okay, sige ng ano, maging lakas, katalakas ang loob. Ako galibot kami sa Siwan, pagkadto sa city. Kaya pwede bigaluto ko sa ilang chicken, lugpon, kung mix ng rice. Na, dito na ito nag-start. Kasi nani nga mga baby? Kay Tita Dogdog, halin sa Deca, fishing port, kag nagitasan. Gusto mo pag makita ang iba nga dogs? Yes! Kung gusto nyo mag-help, pwede ka mo ka-adapt sang dog-dog kag magtao sa ila sang kwarta para sa ila nga pagkaon, tubig, kag vitamins. Area continuation, mano. Thank you! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!